Ano guys? Sakto na ba yung iksi o mahaba pa? Binawasan ko lang kasi ang pangit ng tingnan. Nakabuhag-hag na para na siyang tayom. Para na siyang sea urchin. Okay. Ayos ba? Pero nahihilo ako. Okay guys. I'm done. Hi guys, good. Anong oras na ba? Magtatanghalian na. So, nandito kami ngayon sa Binmaloy, Pangasinan. Sa Rudy Jing's Restaurant kasi nahihilo na ako sa gutom. Hindi ako nakakain kaninang umaga dahil umaatake na naman ang pamamaga ng aking saliva gland. So, kailan ba mawawala to? Kaya nanghihina ako. Malamig ang aking mga katawan. Malamig ang mga singit-singit. Malamig ang mga paa. And kinikilabutan yung aking batok. Kaya susubukan kong kumain kung makakakain ba ako. At kailangan ko rin kumain kasi magdadrive pauwi ng Anda. So, ito pag na-umbahan, malakas ka. Later, kain muna kami. Wala pa yung order eh. Sige. Madilim dito sa loob. Okay. Nagpaiwan yung aking father doon sa loob ng sasakyan kasi masakit ang kanyang tuhod and busog daw siya. Hindi yan o. Maganda yung pagkakagawa ng ceiling dito. Ano yun siguro? Yung nilagay lang. Kasi siminto siya. Okay, nandiyan na yung aming pagkain. Barbecue, sayote, and pinakbet, tatlong rice, and pinapatitan. Okay guys, kain na muna kami dahil gutom na ako talaga. Sige. Hey guys, tapos na kami kumain. And pahinga lang ng konti, tapos magbabayad na. And alis na kasi meron pa kami mga 1.5 hours na biyahe. So, mamaya na lang ulit. Nasa kabila ang ano. ID, line. Wala! Tatanungin lang yan. Tanungin lang kung ilan tayo, saan pupunta. So, pwede. Sa Anda, boss? Anda? Apat? Tapos ang palak na. Walang nakalagay kung ilan. May ipakita ko ito sa video. Kita ko ito. Dito kay Joyce. Oh. Meron po. Bigay mo. Welcome, Anda. Dito sa kanan, doon yung 100 ay lang.
Pupunta. Kabungan. Dagupan. Kumuha na sila ng ano, baka may iiwan sila. Health certificate. Hi guys, good afternoon. It's already 2:54 in the afternoon and nakarating na kami dito sa Kabungan, Anda, Pangasinan. And so, yun. Parang naduduling ako napagod sa pagmamaneho. So dumaan kami sa Katuwig, sa checkpoint, tapos sa health office ng Municipality of Anda, tapos sa barangay ng Kabungan, and now dito na kami sa bahay ng lula ko. Okay. Mapagod. Okay guys. Hi guys, so dito tayo sa Kabungan. Ito ang asinan. Yan, kaya lang ito sira na to. Diyan niluluto yung asin. Yan, malaking kawa. Ayun doon. Ito, ayun oh, nang doon oh, kung nakikita nyo yun. Kaya lang malayo eh. Doon niluluto, parang may kawa ang malaki. Yan, ito ang panggatong nila. Yan. So yun guys, pauwi na kami ng Dagupan City. Hinatid ko lang yung father and mother ko, and yun, mag-i-stay muna sila doon dahil yung lola ko is nanghihina na talaga, hindi na kumakain. Okay guys. Oh, uwi na. Nagpaiwan sila doon si mama? Nagpaiwan sila? Oo. Sige. Hi guys, good afternoon. Malapit nang mag good evening. So, anyway, kahit na anong oras naman, kahit na ano naman yung sasabihin ko, iba-ibang oras naman yung mapapanood tong video na to. So, good day sa inyong lahat. Magandang araw, magandang gabi. And galing kami ng Kabungan. Oh, kapapanood nyo lang, di ba? Ano bang nangyayari sa akin? Nandito na kami sa bayan ng Anda. And huminto muna kami kasi nagugutom yung driver. Mahirap nang mahilo sa daan. Nahihilo kasi ako pag nagugutom. Kasi kanina konti lang yung kinain ko dun sa Binmalay. So tanghalian yon. So hindi rin ako nakapagagahan kasi namamaga ang aking saliva glands. Ngayon meron pang konti, pero pwede nang kumain kasi nakakain naman ako kanina ng tanghalian. Sa umaga lang ang mahirap kasi yung unang kain ko doon kung minsan madalas hinihimatay. So dito kami sa loob ng car, and yan ang aking kakainin. It's arroz caldo. Yan, sa kanya ay cup noodles. So kain muna kami guys, and later. Hi guys, good evening sa inyong lahat. Pauwi na kami ng Dagupan, and yung girlfriend ko muna ang pinag-drive ko. Yan, dahil pagod na ako, tsaka
niya yung sunset sa likod daw. Okay guys, nandito pa lang kami sa Mani. Malapit na kami sa Alaminos. Okay, sige. Bye. Slow down ka na. Hey guys, so dito na kami, malapit na kami sa Alaminos. Pauwi na ng Dagupan. Slow down. Ano makasagi mo yung pa? Dagupan sir? Uwi na. Ha? Uwi na ng Saan kayo Dagupan. galing, sir? Anda. Anda, uwi na kayo sa... Dagupan. Oh, sige. Okay. Ingat. Okay, sige sir. Dito na kami sa Alaminos, Pangasinan. And ayan ang Arco. Medyo tumidilim na guys, pero it's already 6:32 PM. Pero ngayon pa lang dumidilim. Ayan, thank you, come again. And so dito, we are now in Alaminos City. Medyo madilim na ako, so maybe later kung may time pang makapag-video mamaya. Okay guys, see ya.